7-Eleven cashier at ibigay yung pera. Okay, once na ma-scan na po yan, mayroon pong pinaka-reference number na darating sa inyo pong number at yun na po ang kakailanganin ng receiver. Okay, dapat may ID po yung receiver. I-claim niya po yun sa Palawan Pawn Shop. Okay, so yun po yung ating video ngayon. Sana ay meron itong kaunting naitulong sa inyo. Stay safe po mga kababayan at patuloy po tayong manalangin at magtiwala sa Panginoon na malalagpasan natin ang mga bagay na ito. Bye-bye! Ayan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para ma-notify ka kung meron tayong bagong video. Dito ang bell at piliin ang all.